Kumusta mga tol? This is me, yung papagas ng Droidhero. At obvious naman, di ba, sa suit ko pa lang, sa cap ko pa lang, sa t-shirt ko pa lang, di ba, na ako ay isang Pokemon player. Hindi silent end. May end ba yun? Okay, na ako ay isang Pokemon Go player. So, para sa mga Pokemon Go player dyan, di ba? Itong video na to ay para sa inyo. Kasi naman guys, ano ba ang pinaka-the best na partner ng phone natin habang naglalaro tayo ng Pokemon Go with letter N. Hindi silent N, di ba? So guys, ang pinaka-the best na partner ng phone natin ay ang Powerbank para hindi tayo abutan ng low bat or battery empty at hindi natin ma-miss out ang mga real Pokemons na yan, di ba? Kasi mahirap yan, hassle yan, bad trip yan eh. Kapag iahagis mo na, oh, tapos biglang ma-Lowbat ka, oh, mahuhuli mo na sana, biglang battery empty pa, fuck shit. Di ba? So guys, itong video na to ay para sa atin ng mga Pokemon lover. Ang mga power bank na ipapakita ko sa inyo guys ay ang brand nito ay Xiaomi, 'di ba? Ang box nila ay kulay white na carton lang at sa gilid guys, mayroon kayong i-scratch na authenticity sticker para malaman niyo kung fake or authentic, 'di ba? Ang mabibili niyo yung power bank. Dito guys, original 'yan, sinisigurado ni Papa Ras. Ang mga kasama sa loob, mayroong USB at mayroong user manual. Simulan natin sa 5000mAh ultra slim na power bank, 'di ba? Tinabi ko siya, inibaba ko siya sa iPhone. May kita nyo naman kung gano'n siya kanipis. At meron siyang isang USB port kung saan dito natin i-charge ang device natin. Diba guys? So pag-usapan natin ang specification ng power bank na to. So 5,000 mAh LG Panasonic battery siya lang ginamit sa kanya at meron siyang 9 layers of protection. Tapos guys, aluminum case, ang material sa ginamit 9.9mm ultra thin. At ang input voltage niya ay 5.0 volts, ang output naman ay 5.1 volts. So ayan guys ang specification ng 5000mAh natin na napakanipis at napaka-portable. Susunod natin guys, yung 10,000mAh hard size. Diba? Nakikita nyo naman, meron siyang isang USB port. At guys, ang specs nito ay almost same naman sa 5000mAh. No? Ang pinagkaiba lang, syempre yung milliampere ng power bank nito. Instead na 5000, sa kanya ay 10,000. So, ayan guys, yung specs ng 10,000mAh natin. At nakita nyo yung itsura niya, di ba? Ang ganda rin. Tapos, ito yung massive, yung monster. 16,000mAh naman to guys. Kaganda dito, no? Pwede kang mag-charge ng dalawang device mo dahil meron siyang dalawang USB port. Ang specs, almost same, di ba? Na mga pinakita ko sa inyo, 16,000 mAh lang ang kanyang battery na capacity. So, lupit guys, kung gusto nyo ng malaki, di ba? Na power bank. Ang tatlong yan guys, ang materials na ginamit sa kanila ay aluminum. Diba? Ang lupit eh. Di tulad dito guys sa 20,000, no? Napaka-special nito eh. Ang design nito guys ay gawa sa ABS plastic anti-slip at scratch resistant. Pero guys, napakaganda ng design nito. Glossy type na color white. Diba? Tapos may kita nyo yung logo ng Mi na kulay silver. Tapos, pwede ka rin mag-charge ng dalawang device mo dito at ang laki ng capacity niya, guys. Di ba? So, ang specs nito, no, para mapag-usapan na rin natin, ay 20,000 mAh ang battery niya at supported siya ng rapid charging. Di ba? Napakabilis mag-charge ito at may auto ID na rin siya. So, ayan ang 20,000mAh natin. So ayan guys, di ba napanood niyo yung video natin? Di ba? Ang pangangailangan natin yan lahat. Diba? Kahit hindi ka Pokemon Go player, kailangan mo pa rin ito para hindi ka abutan ng low bat o battery empty habang bumabiyahe ka. Guys, yan! Nag-a-accept kami ng cash on delivery within Metro Manila. So guys, wala kayo bang gagawin kundi i-text lang kami 09333-888-246 or mag-message kayo sa Facebook page namin www.fb.com/droidhero. Guys, in-invite ko na rin kayo na i-like yung Facebook page namin at kung nanonood ka sa YouTube ngayon, guys, please, mag-subscribe ka naman sa YouTube channel namin. So, ako ulit si Papa Ras ng Droidhero. Maraming salamat mga tol, mga tropa peeps, mga kapatid, mga ka-Pokemon.